Sari-saring kwento sa Grade 5 Acacia, ang pagpapatuloy ni John Romel. Magandang araw muli sa inyong lahat. Ako pa rin si John Romel Cabrera, ang pinakagwapo, pinakakool, at siyempre pinakacharming sa Grade 5 Acacia. Ngayon, matapos ang pagtalakay ni Akisha tungkol sa mga kapilyuhan at ingay ng Group 1, oras naman para bigyan natin ng pansin ang Group 5, isang grupo na may kakaibang personalidad at mga kwentong natatangi. Sinimulan ko na nga sa pagbanggit kina Jeanne at Jamila na parabang mga Eric at Van Joseph ng Group 1, mga maingay din at mahilig makipag-asaran. Pero iba ang estilo ni na Jeanne at Jamila. Sa totoo lang, sa buong klase, sila ang may pinakamabilis na kamay pagdating sa paghugas ng mga baso tuwing recess. Hindi pa nga nagagamit ang mga ito. Sila na agad ang volunteer na maghuhugas. Hindi ko alam kung trip ba nila ang paghuhugas o sadyang gusto lang nilang lagi silang may ginagawa. Isang araw, hindi ko mapigilan ng mapatawa sa eksena ni na Jayan at Jamila. Nag-usap sila ng mahinahon, at maya-maya bigla na lang tawa ng malakas na parang may nasabi silang sobrang nakakatawa. Hindi ko alam kung sinasadya nilang maging misteryoso o talagang trip lang nila na magpatawa sa sarili nilang mga biro. Si Sir Ronnie Tuloy, natutuwang nagkomento. Naku, mga bata, hindi ko na alam kung anong ikinakatuwa niyo dyan, pero sana naman may kinalaman sa math yan. Madalas, ang ingay nila ay hindi naman nakakasama, basta lang nakakadagdag ng kasiyahan sa classroom. Ngayon, sa kabilang dako, pag-usapan naman natin si Asenri. Siya ang tipikal na estudyanteng tahimik pero laging handang tumulong. Isa siya sa mga mapagkakatiwalaan ni Sir Ronnie kapag kailangan ng mga simpleng bagay, hindi ito yung tipong naghangad ng atensyon. Kung may isang taong gustong tumulong ng kusa, si Asenri na yun. Minsan, napapansin ko na umaabsent siya, Nalaman ko na madalas pala siyang nagkakasakit. Pero kahit ganon, kapag bumalik siya sa klase, paniguradong nakaka-catch up siya sa mga aralin. Tungkol naman kay Ziana Jewel, na maraming nagsasabi na siya raw ang pinakamaganda sa buong klase. Hindi ko makontra ang mga nagsasabi nito dahil sa totoo lang, napakamahinahon ni Ziana at lagi siyang kalmado. Hindi siya nakikipagsabayan sa ingay ni Najean at Jamila, pero nakikisalamuhan naman siya kung kinakailangan Mahilig din siyang makipagkwentuhan, lalo na kapag mga grupo ang usapan. Hindi siya yung tipo ng tao na kailangan mong pilitin magsalita, kusa niyang sasabihin ang kanyang mga opinyon kung may pagkakataon. Ngunit hindi pa rin may kakaila na may misteryo siyang bitbit. -bit. May kakaiba siyang katahimikan na nagpapaisip sa akin kung ano ang mga bagay na naiisip niya tuwing siya'y tahimik. Napansin ko rin si Jaden na parang may sariling mundo minsan. Hindi siya maingay pero halos palaging labas-pasok ng silid-aralan. Hindi ko alam kung may nakaligtaan ba siya sa labas o may sinusundan siyang pangarap sa bawat labas niya ng classroom. Ang hinala ko, baka trip lang niya maglakad-lakad para hindi mainip. Madalas siyang pinapansin ni Sir Ronnie dahil dito, pero si Jaden tatawa lang ng bahagya at babalik na rin agad sa kanyang upuan. Si Nigel naman ang pinakatahimik sa lahat, hindi lang sa Group 5 hindi sa buong klase. Isang araw, Nagtangka akong kausapin siya para malaman ang kwento niya. Pero isang mabilis na sagot lang ang natanggap ko. Hindi ko siya masisisi dahil hindi naman lahat ng tao ay kagaya ko na natural na madaldal. Si Nigel ay isang halimbawa ng tao na mas pinipiling makinig kaysa magsalita at sa palagay ko hindi naman kailangang masalita ang isang tao para maging mahalaga sa grupo. Lalo na kapag siya ay mahusay sa mga takdang aralin at exams, tahimik man siya, siguradong nasa tamang landas siya. Katulad ni Nigel, tahimik din sina Kritia Mai at Lian Chan. Pareho silang masipag at masugid sa kanilang pag-aaral. Hindi sila kasing aktibo sa mga extracurricular activities, pero nakikita ko ang kanilang pagiging maaasahan sa oras ng pangangailangan, lalo na kapag group tasks na ang pinag-usapan. Sa bawat grupo, mahalaga ang ganitong mga tao, yung alam mong gagawin ang trabaho ng walang kaingayan o reklamo. Sa bawat recitation, madalang ko silang marinig, pero kapag sila ang tinawag ni Sir Ronnie, tiyak na may sustansya ang kanilang sagot. Kung tutuusin, hindi mo kailangan maging sobrang outgoing para maging mabuting estudyante. Ang tahimik na dedikasyon ni Kritia May at Lian Jan ay nagiging inspirasyon para sa iba. Minsan, napapaisip ako sa dinami-dami ng iba't ibang personalidad sa aming klase. Ang bawat grupo ay tila may sarili-sariling kwento na humuhubog sa aming karanasan sa grade 5. Ang maganda rito, kahit may mga maingay tulad ni na at Jamila, o tahimik tulad nina Nigel, Kritia May at Lian Jan, bawat isa ay may halaga. Ang mga katangitanging kwento nila ay nagiging parte ng mas malaking kwento ng Grade 5 Acacia. Naaalala ko ang isang araw na tila naging simbol ang aming pagkakaisa bilang isang grupo. Ito ay noong may biglang inspection na ipinatupad ni Sir Ronnie. Kailangan naming ayusin ang buong silid-aralan sa loob ng 30 minuto. Agad kaming kumilos at nagtulungan. At syempre, sina J. at Jamila ang unang nagboluntaryo na maghugas ng baso, kahit wala namang basong ang kailangang hugasan. Si Ascendry ang naglinis ng mga upuan at si Ziana naman ang nagtupi ng mga papel na naiwan sa mesa. Si Jaden sa wakas ay hindi na lumabas, tumulong siya sa pag-aayos ng mga libro. Si Nigel, Kritia May at Lian Janen naman, kahit hindi masyadong mapapansin, ay nagawa ang mga inaasahan sa kanila nang walang kaingay-ingay. Sa kabila ng iba't ibang ugali at kilos ng bawat isa, nagawa naming magtulungan ng walang reklamo. Dito ko naisip na, sa kabila ng mga pagkakaiba namin, may isang bagay na nag-uugnay sa amin, ang pagiging bahagi ng Grade 5 Acacia. Dito namin natutunan ang tunay na halaga ng pagkakaisa at pakikipagtulungan, hindi lamang sa mga gawain kundi pati na rin sa pagkilala sa lakas at kahinaan ng bawat isa. Bilang pagtatapos ng aking kwento, nais nice kong magpasalamat sa lahat ng aking mga kaklase, lalo na sa Group 5, na nagbigay ng kulay at buhay sa aming araw-araw na buhay sa silid-aralan. Hindi ko malilimutan ang mga araw ng tawanan, pagkakaasaran, at higit sa lahat, ang araw-araw na pakikibaka sa mga aralin at quizzes. Kahit na minsan may mga hindi pagkakaintindihan o pagkakaiba sa mga personalidad, sa huli, ang mahalaga ay natutunan naming tanggapin at mahalin ang bawat isa. Ang grade 5 akasya ay hindi lang basta isang klase. Ito ay isang pamilya na puno ng sari-saring kwento na patuloy naming baon sa aming paglaki. Ngayon, habang papalapit na ang pagtatapos ng taon, natutunan ko na hindi lamang ang mga leksyon sa libro ang mahalaga, kundi pati na rin ang mga leksyong natutunan ko mula sa bawat kaklase ko. Lahat sila, tahimik man o maingay, ay may mahalagang kontribusyon sa aking personal na kwento bilang isang estudyante. Sa bawat tawanan, Diskusyon at pagtutulungan na dagdagan ang aking karanasan at pagkatao. Kaya naman, saludo ako sa aking mga kaklase, lalo na sa Group 5 na sa kabila ng mga pagkakaiba, ay naging bahagi ng mas malaking kwento ng Grade 5 Akasya. Hanggang sa susunod na kabanata, mga kaklase. Sana'y magpatuloy ang ating samahan, at harinaway patuloy tayong magbahagi ng mga bagong kwento na puno ng saya, aral, at pagmamahalan sa isa't isa.